Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video guys is I'm gonna flex lang kasi kahapon ay atong unang adlaw nag-order me or na ako'y nakita sa Shopee, nag-scroll ko sa Shopee ba apps ng Shopee. Scroll ko pinabangga. Then na ako'y nakita nga suga. So katapit ang marabitag selling fan niya suga. So yun na nga. Una to namin gipampalit na to pero katong ko nakita sa Shopee itong usang gabi atong usang adlaw before katong wala pa ako nag-order is lalahig color. May pink, blue, green, ganon. So, pwede naman siya pasigaon daw og kanang normal nga light niya, nga white. Then, pwede naman siya pasigaon og blue, og unsay gusto nimo sa color. So, nice siya sa kwarto. So, mo to nga, nag-try kong order. So, mo na to, ning abot na siya karon zay. So, eto siya. So, ayan. Cartoon. So, eto siya. Ayan. Ayan yung kulay te. O, diba? Parang rainbow. O, diba? Mura siya rainbow color. So, anong bata? Isa to siya itry. Oo. Sablihan na to siya pinabonggang-bongga. Alam po kay apil cartoon. So, ayan. So, excited ko. So, ayan. May speaker po na siya, Joy. May speaker siya. So, eto. May paselopin pa. Ayan, so I'm so very excited. Oo, sa ganito. Then may power remote. Plastic tayo. Ayan, may power remote control. So, ayan, may power remote control siya dahil. Ito. Ayan. So, as you can see, so, nasa ka ng red, green, blue, then nasa ka ng lilahig color. So, i-try na nato dahil para so ready na. So, tantangon sa nato siya pinabang. Rako, balik ko speaker dai. Diba? So, nasa speaker. Ayan. Ayan yung speaker. So, i-try. Siga ba dai? Kaya ba sig? Discount rata Shopee dai. Panda ka. So, nga ni siya. Saan na siya dai? So, wait na. Ituslok sa na ako ang katong butanganan ani dai tawag sa nato siya. So, eto siya dai. So, kani siya. Dugay na akong gipalit. Kaya parang sa akong kwarto dai. Then, wala naman ko suga mo itong nag-order ko pinabongga sa Shopee about ani kay nakita man ko lamig mo siyang color baka maglilay siya para gagabi ug ganahan ko blue ang color sa akong kwarto di pwede siya mo blue yellow pwede siya mo yellow green ganon pink orange violet yung mga ganung color dai so yun na nga nag-order ako try ko to ngayon so oh my god baan ko dayo ko Trisha na bayot dai. Sakto ba ni? Kurintihan mo din kadugayan mo. Ito slok sa ako dai. Ayan, umilaw siya. Sa kakita ko, mukha parang pamudzay. Ayan. So, muna siya yung normal light. Muna yung normal light. Hayag ki siya dai. Kita kayo kung kagwapa. So, muna yung normal light. So, ito siyang i-try ang remote. I-try na ito ang remote o malalahi mo yung color. Okay, i-off to na to. Gumaan na siya dahil na-off siya. I-on. On. Ay, kabog. Okay, red. Ayan na yung red siya. Red man. Red. Green. Green. Diba? Para siyang blue sa, para siyang blue sa camera. Pero ayan, ilayo na to dahil. Na para siyang blue. Violet. Violet! Ayan! Oh my God. Ay, blue pala to. Green pala yung dito kanina. Ayan, kala ko blue. Green pala to. Kala ko blue. Green dyan siya dahil. Pita natin ako ang violet. So, ayan, green. Tas blue. Darang blue. Ayan, so bumungga siya dahil. Lalaki colors. I'm so very amazed. Ayan, may ilaw na ang kwarto natin mamaya. So, sabi orange. Ay, violet man. Orange na, violet. Ay, na orange. Ito pala yun. Oo, ayan. So, yung ibang kulay.
Ay, bumanggat eh. Para siyang rainbow color. Oh, like that, oh. Kita ba? Puro siya hayag, no? Sada sa itong bintana, Vicky, maghayag na kayo siya, day. So, ayan, te. Sumura siya rainbow color. Ayan. Ang ihang una kay may pagka-pink, orange, blue, then green, tapos pink na po, then orange. As in, bongga siya, okay na. Di ba nakita nyo? Ayan. Ako hindi makita, guys. Hindi na payok. Ako na, pero okay na, basta nakita ninyo ang light. Ayan. So, another color na ta. Drum break. Nidagan siya, dude! Ay, bumongga! Oh my God, I'm so very amazed! Diba? Oh my God! So, nakita ninyo, Zay? Ako mo din makita, pero okay ra. At least nakita niyo ang suga. I-remote mo lang. Matawag ka na. I-remote na rin mo, day. Pak! Ay, bumongga siya, day! Ayan. Diba? Diba? Iba-iba kulay. Ay, bumongga, Zay. Ibalik ko to sa white. Hayag kayo, Zay. Sa mga tayong colors na na-amaze ko. Sana all. Bongga, diba? Susulit kayo ang 400. Basta 400 ka pinto, day. Sa gano'n naman po ito. Basta i-search ninyo na siya search ninyo, day. Music lamp. Search niyo music lamp. Ayan yung cartoon niya. So, ayan, day. Bumongga siya ko. Na-amaze ko. Red. Ayan, red pala siya, eh. Diba red? Oh my God, na-amaze ko sa color. So, solid dyan ang among order, day. Solid akong order, day. Dili siya, dili siya scam. So, tinuod siya. So, hindi na kinahanglan mo pahit pakag ka ng series na red or series na blue. Kaya naman ko ibutang diri nga series akong kwarto. Orange ata to akong ibutang nga para nga bongga po di gagabi. Pero, kani siya, day. Perfect match. Kaya na natarang color, day. Uy, kaya pa rainbow. Violet, day. Saan itong color nga bonggaon, eh? Itong, Ayan. So, oh my God, I'm so very amazed. Diba? So, bumongga ang color. Oh my God. Green. Pag nakaka-green, maka-green sad ka, Zay. Ay, the best. The best jud siya. Oh my God. Off na tabi. Napakaw siya, Day. Ito na ako mas kurintihan to rin. So, mauna to, day. Ang color mo, tanan. So, nasatisfy jud ko, day. Bongga, gina ang pag-order. Abi na ako ka ng scam lang, bitabi na ako char-char lang ba. Kaya nangita na ko ka ng suga, bitaw nga bumongga, day. Kay, sa akong kwarto is, wala ko yung lamp jud siya. Kay, sa una naman ta, tuning buto, day. Barato na, si tintaro, day. Mo, buto. Di mo na to, nakakit na series, gigamit na mo pagpasko, mo to, orange yung color, ito gikuha na ko, dahil hindi na ako buta sa akong kwarto, gipalibot ako sa kilid, para naigsiga, maraghayag siya, orange diri. Di mo to, nakakita ko ni sa Shopee, kaya nag-scroll man ko ba last night, kay kusog among internet pag atong isang gabi, so mo to, nag-scroll ko, kita man ko sa cartoon nga, kita ko sa ihang picture nga, bongga color bitaw ka ng rainbow dog no pero na-amaze ko wow nya mo to gunawon na ko nga gibutang ko sa akong kwarto ug ganahan ko blue pwede blue ug ganahan ko green pwede green ganon ba nya pwede ba rainbow ganon char so na tarang color so mo na to nga na-amaze ko nga mag-order ko try na to kay 400 plus raman na nakasapi-sapi man puta ginagmay day so mo order na lang hinggo na lang ko ana nga kanang kuan ng order, i-try lang ako. Imo to pag-abot ganina, kulbaan ko dai pag-unboxing nila dai. Actually duha ni kabak ipalit ako og sa kang ati. Oo nya. Kani siya ibuta ko rin sa akong kwarto niya gabi. Char! Nya ako sa ani. Kaya akong ati wala pa may kuryente lang balay dito sa bagol ng balay. So ibutang isa to namo dito sa gawas namo dai para gwapa, dai mangagi. Gwapa mong kuan among sala chika ganon. Kay lalahi on manam color kay remote ra paste ta remote diana ra tos blue up green orange yellow gawa ganun so sa indot kay siya mo ta na amaze ko so solid jud kay siya wala jud ko magbasol day nga naka bisag mahal amo na bayaran no 400 plus pat mi na sa mo day kay pobre bebe so mo to bisag mahal okay ro kay siya kay sulit jud kaayo oh my God so thank you Shopee sa mag-order na po ta sunod dry kanang bumongga na po dun sa order kanang na may suga so lahi na po ta orderon chika so ayan so maraming salamat Zay so kung gusto po mo inalang ang mga suga para sa mga kwarto or whatever it is order na bayot ay nagdugay-dugay oh my God
So, yun. Sobrang sweet ko talaga. Bye!